few moments later. Hello guys! Good evening! Welcome to my channel! Guys, sabahan niyo ako magluto sa aking kakainin ngayon. Ito na ako. Tingnan niyo guys, may recipe ako na iwan ko kung ano ito, basta ito ang kakainin ko ngayon kasi wala sila dito. So, ako na mismo ang nagluto sa aking pagkain ngayon. Okay, bye! Let's go! Sabayan nyo ako pagluto. Ito na guys, nag-ano ako guys, nag-ano ako ng dalawang piraso na ano guys, na breast chicken. Pagkatapos ito guys, nag-ano ako ng onion at saka bawang. Tapos ito, nagugutom na ako guys. Wala guys, kasi wala sila dito. Ito na lang, nag-ano ko, nagluto na ako na anong oras na ngayon. Nagugutom na ako, tapos ko lang nilaba. Ito guys, ito, ilagay ko yung chicken. Ilagay ko yung chicken na ilagyan ko ng asin. Luto na guys. Ito. Guys. So guys, mamaya guys, lagyan ko ng lalagyan ko ng tubig para siya maluto yung chicken. Ibisahin ko muna yung chicken guys bago ko lagyan ng mga paminta, ganyan, mga powder para mahalo na lahat guys. So guys, tapos ilagay ko yung may may patatas, carrots, and cucumber. Ito ang ihalo ko lahat guys. Isahan lang paghalo guys para madali siya. Iuna ko ito patatas para malambot. Lambot. So, ingay talaga sa guys. Madali lang ito guys kasi pinaliit-liit ko na lang. Ihalo ko na lang yung carrots. Magmukbang tayo ngayon guys. Ito, pagkatapos guys, nagluto ako ng kanin. Mamaya ko na ito ihalo yung cucumber kasi yung cucumber madali lang yung maluto. Yan, ito na. Chicken lang linagay ko guys kasi hindi ko nakalabas ng karne. Ito na lang. Ito guys. At magkain ngayon guys. Mamumukbang ako mamaya guys. Ito. Mukbang ako guys. Ito. Luto natin muna. Para ang laki ng hiwa guys. Ito. Tapos guys, ito yung yung cucumber ko. Mamaya ka lang yung ihalo. Tapos guys, nagluto ko ng white rice. Ito yung white rice ko guys. Luto na siya guys. Tapos
Yun na. Hey guys. Oh my God! Wow! Ito guys, ilagyan ko siya ng tubig guys para maluto siya guys. Pagkatapos ngayon, lagyan ko na siya ng, may ano ako guys, may Knorr chicken cubes. Lagyan ko na siya ng chicken cubes. Yan. Yan na, lagyan ko ng chicken cubes at lagyan ko na siya asin. Lagyan ko ng asin. Pagkatapos, lagyan ko siya ng kunting paminta para masarap. Kunting paminta guys. Yan. At saka, ano guys, lagyan siya ng kunting bitchin. Kasi guys, may bitchin kami dito guys. Parang Pinas lang. Parang sa Pinas lang kami, diba? Ito, bitchin. Para masarap naman. Tapos, ano natin, haluin natin para ano yung pag ano nito guys, pagkatapos nito, takpan ko para maluto na yung carrots at saka patatas at saka yung chicken. Okay. Hanggang ano yung tubig guys. Yan. Takpan ko na.